ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ang mga putahe ni Manny ay hindi totoong putahe. Pero ang mga DJ aning programa, mga tinuod, nga mandirigma. Ang mga putaheng inyong mapaminawan, dili tinuod o dili mapalit. Pero nagkuha og inspirasyon sa mga tinuod nga pagkaon. Luto na dinalian. Ilabay lang natin ang lukon kasi lawas na may makaon, anak. Oo, yung dagoy ng lukon may kalukalay ka. Aman, kung matilawan, kalami ang imong makadamtaman. Siyempre, kinilaw. Kinilaw na lulukay at saka pritong sawa at saka pritong mani. Quick and easy. Oo nga, meron tayong bumbay, ahos, at saka bell pepper, salt and pepper to taste. Ipachap-chap na natin. Anian na ang putahe ni Manny. Ang loto na to. Putahe ni Manny. Pagsakin na! Matag Lunes hangtod Biyernes, alas 6:50 sa buntag. Diri lang sa atong MOR 101.1. More na ron, bus dake. Napuyo ang ako nga nag-drinkingan inyong gikoy-koy. Luto nga dinalian. Apan, kung matilawan, kalawin. 100 grams of wet flour. In the roasted rice, black olives, and just a pinch of salt. In the red beans, onion, oil, and celery. This is my plastic show. Kini! Ang akong tugkaran. Maraming salamat mga kapamasin ibagtubay sa tuang tinumanan kanon. Kitawan nan. Mayong buntag, mga kapamilya. Good morning! Ate Press, good morning! Ay, hello mga higala. Kumusta yung itlog ng hubag pa ba? Alas 6:55 na mga kapamilya. Ang atong programa Putahe ni Manny. Ani ana karong buntaga para sa inyong tanan. Labi na gid sa itong mga kapamilya na minaw karong kung asa man dapita. Kung sa kay lutuon na nato ng buntaga, pero taon na ha ay sa mga kanabitawang kawas paglaom diha no. Nga makapamahaw ta ng buntaga kauban ang atong putahe diri sa Putahe ni Manny mga kapamilya. Alas 6:55. Ay, gano'n yung hang mo na akong computer doon eh. Ana, siguro na isili kay Hang. Ligana na. Ligana na. Atong kauban, Ate Press, Senator Manny Pacgalern. Para sa'yo, ang loto na to. Para sa'yo, ang loto na to. Hindi ako susuko, isisigaw ko sa mundo para sa'yo. Ang loto na to. Tulad ko, may problema at pagsubok din ako sa buhay, pero hindi talaga ako susuko. Kahit ma-admit at ma-discruise ka, laban pa rin. Bitaw, Senador. Ako gani, action pa akong pa-admit, pero nabasa mo na akong horoscope na bawal daw sa ospital. Buti na lang, hindi New Year ang ospital. Kaya ako, magkakalisod-lisod talaga ang kinabuhi Wala natin. ka mahibaw card og senador? Oo. Kasi nagbuhat ng horoscope? Sino pala? Skarinyosa. Wow, butang nga dito nga bawal ma-admit kay og ma-admit ka, ma-admit ka senador, wala mo si tawangan he. Wala na mo duty. Oo. So, bawal ang ma-admit o mga masakit diri sa horoscope. Bawal na gingon dito sa horoscope nga bawal daw kuno makuanda kuno hospital. Karon daw kuno likayan no, gawas na kung mga anak. Ayun. Kung mga anak pwede. Pwede mga anak kay may ginatawag na maternity leave. Oo. Naabil naman Oo. na ako. Naabil na nimo yang Oo. maternity. Kano sa ka nabuntis? Katumi na ba yung mga buwan? Buwan? Kuya, okay na mabuntis na. Weeks lang. Wala na ko mapahimog. So, Ang ano man? akong gipakumot.
hindi Oo. ano yan ha, maganda gipakumot mo yung ano Kay mo. dili man dito bata. Unsa man ito? Oh, syubol. Ang team song yan, lulubog lilitaw. Ano kanta yun? Lulubog, lilitaw, ang syubol sa dalyaw. Ano kanta si Freddy Aguiw. Pwede agyo. Oh, di Yang ba? gidayugan ni Max. Oh, Max Max po. Robin Padilla. Nga. Kami Stress kanta. kayo ang life. Nag-block ko sa iyong profile. O yun, ibalik mga tataan. Yun siya, I'm fine. Wala gatas, I'm fine. Ay, na-miss daw ka ni Kuan daw ni Senador, na-miss daw ka ni Sheila Sitoy kung makita na kaya gid kang sayupon. Ay, maganda yan. Mimiss ko rin. Kasi mga pila ka tuig talaga hindi nagparamdam si Sheila Sitoy. Sabi ko, ay baka nag-ano na talaga, naglalaylo na talaga yan si Sheila Sitoy sa kamurkada, sa SLG. Pero ngayon, nagbalik-balik na siya, kaya nagpus-pus naman siya. Ah, bitaw. Oo, Ay, ano. nagkagawas na dahil siya. Naayon na dahil ka sila. Naayon na rin Naayon na dahil ka. Oh, dugay-dugay. Nabalik na yung tanong una-una. Si Aisa Si po. Aisa, oh. Medyo maestra na ata si Aisa sa Maestra, ano sa mental. Oo. Nakita na ko dito sa mental. Hospital? Dili. Elementary school. Maestra sa Mental Hospital. Siya para ang nag-alaga kay Sheila. Kita lang ko dito. Oo. Kaya mo ka holding hands. Ay, yun yung ano niya, yung partner niya ngayon. Lagi na. Uy. Yan yung mga pioneering na mga ESLG. ng MOR na bisan pa og dili magpa-grade pero may maminaw yan. Ay, oo. Oo, Kasi, kasi- si Jake Vance. Pareho na sila ng Jake Vance. Si Jake Vance, yung uyab ano si Dayan, di ba? Si Dayan. Oo, no, may kinakaanto si Dayan kay Jake Vance, no? Naka- Nga adlaw-adlaw ka mo kuyog og karang Plants versus Zombie. Parang sunflower giugsok. Sunflower giugsok na. Si Jake Vance. Vance. Oh, warag sundowner. Gigagod. Ginoo. Ayan, grabe. Ay, magpasalamat lang ako kagabi kasi hindi ko talaga akalain na makahus pa ako kagabi Ay, nakauban lang kagabi ako dyan si Senador Manny ganun dyan sa HCCC Alumni Homecoming kagabi. Ito kay Ma'am Chichi Oo, Jabordo. kay Ma'am Chichi Jabordo. Uy, nindota ni Senador, no? From Balay Tambalanan. Tug Balay Kalingawan. Balay Kalingawan. Oo, grabe talaga yung ano ko. Ay, hindi ko din pinalagpas yun kasi dako manggog TF. Sa mga man na imo manggi tinaw karon nga dako kag TF. So iko'y mahibaw sa mong pamaharon. Okay. Ay, ako'y mahibaw. O, so may gusto Nanirabi as Lucy. Ay, nanira si Lucy ang Wala na pwede ko mag-order. kandado iyang tindahan. Ay, ba sige kandado na sa turko? Nagduda gani ko. Na. Din ko dili na si Lucy nagkandado. Ay, dado. Oo. Ang turkels na. Hello! Ay, ang aking partner kagahapon sa HCCC. Ang Ay, unang siya kami. mong kauban? Oo, partner kami ni Lady Bomb. Lady Bang, good morning. Uy! Grabe si Lady Bomb, no? Pakita sa live, pakita sa live. Pakita Pakita sa sa live, dito di ba? mga sa. Hindi kay sa Lady Bang ron mga higala. Murag Murag gasol. magtutugtog sa religion. Ilay, ano mo ito? Ano mo ito ba, no? Pagtutulo sa religion. Why, nagkami ng klaseng religion. At sa manila nga religion iya Ate Pris. Kung sa religion, kani mo maestra, may estudyante. Estudyante? Protestante man eh. Oy, Sige, hinay-hinay niya. protesta. Hinay niya kung sa otron. Grabe akong si Kids. Ano bitaw, no? Stop. Stop. Ang saya ni mo na bakit? Mura ka gani-ganing ano? Bitaw no, yan pala. Kanang karaan nga sapin-sapin. Naglagat di ko gina paggawa tuwas tindahan sa nga piko. Doon ni Dol. Ningon nga di tagaan kog sombre. Oh nya. Manay gud na ko sombre. Ala, ay nakonan ka na ha. Bago lang ko abot, wala ako kabalo ha. Pero ani naman eh.
Anak ka niya. Hawa dyan, yabihan kang kaperon. Pakurugon ko ni Mindanao ron. Bawa sa zero ko bago. Gilgig ka. Sorry. Oy, good vibes kay holiday karon no? Ayaw, holiday Oy, pa. Wala namang holiday karon dai. Kaya kuan rin si Rizal Day. Rizal Day. Karon- Ibagin ako si Patsoy. Oo. Okay, adlaw ron ni Patsoy. Ay, Naman. Ang iyang ginapay, wala si Rizal. Actually dai karon gyud karon gyud adlaw ko namog na ang posporo. Oo, karon. ano man? Naman dyan si Rizal Prospero. Mo na karon subok kay si Emmy. Ano ba? Pwede po tawagan karon Piso Day. Okay, okay na mo. Piso day. Okay na sa piso food. Mhm. Oy, maganda yan. O, Grabe. nahibong gani ko. Minto nga doon na dahil pag 50 na ron. Na. Ay, Oo, ang tao sa 50 kay si Lin Nunez. Kulit ka bago pa. Kailala ko sa iya ha. Kaya pabalin din siya maglabas sa notification. Oo, na. Now, di ba si Lin Now. Nunez? Hindi nun yes, Mo din like your status. Mo din nag-apod-apod o 50 kay ang tao siya na. galis na si serious gani. Kuyawan ni Lino. Iba talaga ang kamandag ni Lin. Grabe Bisan talaga. siguro mag-post kong tuldok, die like. Oo. Thank you, Lin, sa imong time. Kasi na kailangan time pa herma ko. Ikatog na ni Ma'am. Gana ba ni Gracket ne? Oo, Ay, grabe nako. talaga. Ay, sige daw katawa ang mama ni Kuan dito, si Paminaw sa to ah. Kinsa Sino yan? na? Kinsa Si na? Alam man to. Si Mary Jill Bataraw. Oy, Mary Gio Bataraw. Yung mama daw. Iyang mama daw kuno nga sige daw kuno paminaw ng MOR, sige daw kuno ngisi. Uy, Yaw. imong mama day ipahiling. Ano yung pahiling Sige mo? na ba katawa? Oh, Basig na syuang ha. adik ko daw kayo yung mama sa MOR. Gilibak biyagit mi ninyo. Oo. Mga nag-graduate sa Mental Elementary School. Oo. Yung kataga mental na show Kanina niya ako kaupo ng taxi driver na si Alvin. Ay, Ay, katang imong Gisakyan ganyan. Alvin daw. Mapapudi pagwa sa mental. Mo pag-ibot na ako pagsakay. Ay, ako lang dagitin ba ya? Ah. Fritz, Ah, relax lang ka dyan, baby ha? Igat. baby. Mga istorya ba ko si bukol sa tunga. Salamat kaayoh. Atong tawagon ang kuan atong taga MBM na. Oy, dili. taga- MBM diri sa to dito sa Uy, si studio. ano, si Host na ano? siya, host na siya Si dito. ano si Ma'am Si Jam, si Jam. Bantige. Oy, nandito pala si Ma'am MBM Jam. diri sa to dito kuan. Ay, pamahaw Pamahaw espesyal. special. Oh. Atong tawagon no. Kagwapa ani niya. Uy,